And hello, kamusta kayong lahat? Welcome sa isang edisyon ng Sir Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Sir Lupheht at welcome sa ating channel. If bago ka pa lang, libre lang mag-subscribe. Malaking tulong yan para sa ating channel at para sa akin din mismo. So, ang channel na to ay, ang ating mga content ay may kinalaman mostly sa tutorial sa mathematics at sa ICT. Okay, meron din tayong mga original song compositions. Kung gusto niyo pong maarinig ng mga original songs, meron din tayo niyan. Okay. At iba-iba pang vlogs na may kinalaman sa agricultural engineering. Okay, now, ang atin pong topic sa araw na to ay yung tinatawag natin na WPS spreadsheets, no? Okay, makikita niyo po meron tayong playlist na kung saan sa ICT tayo ay gumawa ng mga tutorials regarding sa Microsoft Word. Okay, so ito pong WPS ay ito yung counterpart, no? Ito yung halos kapareho lang din ng Microsoft Word. Pero syempre, iba pa rin yung mga services na ino-offer ng Microsoft Office compared sa WPS Office. Okay, so para sa Microsoft Excel, nakatumbas din ng WPS. WPS spreadsheets po ang ating gagamitin. Okay, so para sa ating introduction, ang spreadsheet po, makikita po natin dyan, itong kanyang mga columns, no? So, yung mga columns niya po ay designated by letters. Yan. So, from A to Z. Actually, hindi from A to Z, no? Yan. So, ito po yung dulo niya, no? So, ang dulo niya po ay yan. XFD. Okay. So, yan ang dulo niya. So, para malaman po yan, hold natin yung control and then pindutin natin yung right. So, ibig sabihin pupunta tayo dun sa pinakadulo ng columns. Now, hold natin pabalik, yon. So, hold mo yung control and then left, pupunta ka sa A. Hold mo yung control and then pindutin mo yung right arrow key and then pupunta ka sa pinakadulo. Now, ganoon din po sa pababa. Ang pinakamataas niya pong value is, I think this is 1,048,576. And then, yung pinakamataas niya naman, or pinakamababa, I mean, syempre, 1. Okay. Yan. So, alam na natin ngayon, ito, itong mga to, yan yung mga columns natin. Now, itong mga numbers, yan, yung mga row natin ay designated by numbers. Now, so, huwag po natin kakalimutan. So, ito po, pwede tayong mag-type dito sa bawat cell na kung tawagin natin. So, ang first term na nabanggit natin is yung column, followed by row. Okay? Ang susunod pong mahalaga nating maintindihan ay itong mga cell, no? Yan. So, yung cell, yan po yung bawat isa dito na pwede nating lagyan ng value. Yan. So, kahit alin pong cell dyan ay pwede nating lagyan ng value. Okay. Now, let's talk about cell address. Okay. So, pag sinabi po nating cell address, no, sa ibang references, hindi po cell address ang tawag nila. Pero ang pinakamahalaga nyo pong maintindihan ay ito yung mismong pangalan ng cell. For example, kung nandito po ako, ito ay tinatawag nating F6, F and 6. Saan po makikita yan? Meron din tayong ditong tinatawag na name box. Yan. Okay. Name box. So, kung meron tayong cell address, meron din tayong name box. Yan. Yung mga parts muna po tayo. Okay. Or kung hindi cell address, baka pwede na rin tawagin cell name. Okay. So, name box. Now, ito pong mga columns na yan ay pwede nating i-stretch yan. Okay. Yan. Pwede naman po yan. And pwede nyo rin siyang iset kung may particular na length, no? So, ang kagandahan po nito, habang ginagalaw po natin, nagbabago rin siya. So, as you can see, meron tayong 20.18. Yung 20.18 po, yan yung mismong characters niya, no? Yung 3.87 cm, yan. Para, meron din siyang katumbas na realistic measurement, okay? So, sa name box, dyan po nakalagay yung kanyang cell name. So, merong A5. Ibig pong sabihin yan, umiilaw yung column na A and then yung row na 5. So, na-highlight po siya. So, A5. Yan po ay makita sa ating name box. Okay. Now, meron naman tayong tinatawag na how do we insert functions. Yan, pang-advance yan. So, sa next natin yan. Meron tayong tinatawag dito yung formula bar, no? Yan. So, parang ito yung katumbas ng command line, no? Yan. Parang somehow itong formula bar or itong formula bar, ito po yan. Parang nandyan yung mismo mga command na tinatype natin. Diyan po
pinapakita, no, yung mga formula, diyan siya pine-present, no. So yun yung tinatawag nating formula bar. Maybe sa ibang reference hindi formula bar ang tawag natin diyan. So parang sa AutoCAD, no, ang katumbas niya ay yung command line na tinatawag. So yung mga commands na ginagamit natin sa Microsoft Excel or sa spreadsheets ay makikita dito mismo sa yan yung formula bar na tinatawag ko. Yan. So hindi naman siguro technically formula bar ang tawag diyan. Okay, so mahalaga lang po na every time na merong kang kinlik, makikita mo po yan, yung content niya nandito sa ating parang address bar. Ayan dyan. Okay. Now, regarding po sa kanyang sheet, no? Yan. Parang ito po yung page, katumbas niya sa Microsoft Word. So, yung mga sheet po, makikita yan dito sa baba. So, pwede tayong mag-add ng madami pang sheet. Okay. Yan. That's why itong Microsoft Excel po or spreadsheets ay nagagamit natin sa accounting, no, sa accountancy, no, sa school, yan, sa mga grades ng students, yan nagagamit yan sa businesses, no. Yan, kapag nagpo-project tayo ng mga income o mga growth ng mga expenses, yan. Yan. Yung mga changes na gusto nating i-present using charts, like pie chart, line graphs, bar graphs, yan. So, yung sheet, so for example, this is sheet number 1, lilipat akong sheet number 2. So, panibago na naman siyang worksheet or workspace. Yan, so iba rin yung number 3, number 4, number 5. Yan. So, pwede nating lagyan lahat yan. Okay? So, right click, pwede mo naman yang i-delete. Yan. So, right click lang po and then may lalabas na menu. So, i-delete lang muna po natin. So, sa next na mga video tutorial, dun po tayo gagamit ng maraming sheets. Okay, so ngayon sheet 1 lang muna po tayo. Ayan. Now, regarding po dun sa ribbon, no? So, ribbon, alam naman natin yan yung mga commands na available dito. Okay, so may mga iba't iba tayong tab. So, in here, yung tabs po makikita nandito sa taas, no? So, we have the home tab, we have the insert tab, the page layout tab, the formulas tab, the data tab, the review tab, the view tab, and the tools tab. So, lahat po ng yan ay may mga iba't ibang functions. Pero yung home, insert, page layout, almost ito po, halos yan din po yung mga tabs na nakikita natin sa Microsoft Word or sa WPS Word, no? So, home tab. Sa home tab, ang nakikita po natin dito, nandiyan yung mga basic, paano natin i-format yung mga text, no? So, nandiyan yung paste, nandiyan yung cut, nandiyan yung copy, yung format painter, lahat na po na may kinalaman sa pag-edit ng font color, font size, tsaka ng mga font style, nandiyan. Yung mga alignment, nandiyan din po, yung merge and center, yung wrap text. So, discuss po natin yan sa mga tutorials natin sa Microsoft Word. And then, meron po dito mga bago na i-discuss natin sa next na mga video tutorial, no? So, ngayon ay overview lang muna tayo. Now, meron dito mga formula, yung meron tayong auto sum, average, count, max, min, and other functions. Okay. Now, for the insert, so marami tayong pwedeng i-insert. We have the pivot table, the pivot chart, the table, pwedeng mag-insert ng picture, ng shapes, ng icon library, screenshot, chart library, and various type of graphs and charts, line, column, pwede rin yung win-loss, sparkline, text box, header, footer, word art, camera, no, pwede rin, object, no. So, sa camera, we are going to link cells or cell range to drawing objects. Changes made to data in cells of the worksheets will be automatically shown in drawing objects. Yan. So, mga pang-advanced na po yan. We can also insert symbol or equation. We can also insert a file into the document. Hyperlink also. Yan. Pwede natin gawin yung mga yan. Okay. Now, sa page layout, syempre, nandiyan yung mga margin, orientation, size, print area. Yan. Ito, magkakaroon tayo ng separate video tutorial sa pag-a-adjust ng print area. Yung mga page break review, yung mga zoom, mga print preview. Yan, ito na itsura niya kapag nag-print preview daw tayo. So, yung size niya is letter size. Alam naman na natin kung ano yung letter size. Yan yung short, 8.5 by 11 inches yung dimensions. So, pwede rin naman natin i-back. Yan. Yung themes, pwede rin. Yung colors, fonts, effects, background, pwede rin baguhin yan. Lahat yan i-apply natin, no? Yung sa page layout siya makikita. Now, para sa formula, ayan, marami-rami yan. So, sa mga next video tutorial natin gagamitin yan. Yung data also,
review, view, and the tools na pwede nating gamitin. Okay. So, basically, Microsoft Excel or spreadsheets, magagamit natin to present an information or data sa mas madaling paraan na visual. Visual to, more on visual. Ibig sabihin, hindi na natin kailangang magbasa ng masyadong mahaba, no? Para maintindihan yung particular information. So, malaking tulong ito, especially doon sa mga students or sa mga viewers at saka sa mga babasa, no, mismo ng ating information. Okay. So, as an overview, yan lang muna po ang ating video tutorial para sa Microsoft Spreadsheets. WPS Spreadsheets po pala, no? Okay, so if nagustuhan niyo po ating video, baka naman pwedeng paki-like para makita rin po ng iba. And then, see you sa susunod natin na video tutorial sa WPS Spreadsheets. Again, this is Sir Lupheht na nagsasabi na sa bawat problema mayroong solusyon. Dapat tayo maging solusyon para iwas konsumisyon. Maraming salamat. Ingat na saan ka man. God bless you and thank you.